Welcome back again to my channel, Maridel. Guys, ipakita ko sa inyo yung pera na ilalagay natin sa money cake ng mother-in-law ng kapatid ko, guys. Ayan siya, guys. And then we are ready with our sanitizer or with our alcohol here. Ayan, 70%, and then we have the tissue, and then it's scotch tape. So yan ang ating gagamitin for para i-organize natin to. Yan guys, ito na yung ano natin. Ayan. So scotch tape yung ginagamit natin, guys, sa pagdikit. Ayan. Yung ano yan. Yan guys, oh. Tingnan nyo. Dito. I just put it, I just use scotch tape. Para idugtong siya. Ayan. Na pera, and then we need is straw, guys. Ito guys, binili ko to per pack, hindi ito use, guys, ha. At before natin ito ginamit o ginanito, hinugasan natin to muna, and then it should be like this. Ayan yung last, dito yung last, dapat siya straight siya para hindi magka hiwi yung pera, hindi siya straight siya. Ayan. And then, kailangan yung scotch tape na naka-attach dito, konti lang para hindi mahirapan pagbunot sa last. So, we will cut the excess scotch tape. It should be konti, maliit lang yan, ganyan lang.
half inch lang dapat ang ilagay na scotch tape sa ating pera towards the straw para hindi mahirapan later on sa pagbunot. Ayan. Tapos we'll just roll it like this. Ayan, dahan-dahan para hindi siya, para align pa rin siya sa align pa rin siya sa ano, yan, in one direction. Ayan, tapos na siya guys. So, para hindi to siya maano guys, matanggal, we need scotch tape muna para, ayan, dito sa dulo guys, ganyan. Tapos i-fold natin yung scotch tape para hindi tayo mahirapan mamaya sa pagbunting, ayan. Kasi tatanggalin natin yung scotch tape later on, ayan. So, ganyan lang muna natin. I-roll muna natin siya kasi i-prepare muna natin yung ating box na paglagyan ng ating pera. Ayan guys. Ayan guys, tapos na yung box natin na ginawa ko para lalagyan sa ating money, lalagyan sa ating pera sa ating money cake. Ayan guys, tingnan nyo. Dito siya may butas, and then here sa kabila may butas din. And then ako lang gumawa nito guys. And then dito sa top, ayan, dito kasi lulusot yung pera. Yan, dyan lulusot yung pera. So kailangan siyang butasan din. Ayan. So ayan, nilagyan natin siya ng ganito para dito natin idikit yung scotch tape. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan guys, ito yung box. Tapos make it sure na fit talaga siya dito. Hindi masyadong malaki guys kasi ang tendency ng malaki pag maluwag, mahirapan kayo dito kasi hindi siya mag-ano dito. Mahirapan kayo magtusok sa yung ano natin, stick dito. Ayan guys, so ipasok na natin dito at saka huwag niyong kalimutan guys kasi nilagyan po natin ng scotch tape, no? So, ayan, tanggalin niya natin kasi baka one time na naranasan ko guys, hindi ko siya nakuha. Ayan, so binuklat ko na naman ulit kasi nakalimutan ko siya tanggalin. So ayan guys, ipasok natin siya dito. Tapos yung ribbon natin ay attach sa ating topper, sakit topper. Ilusot natin diyan. Ayan. Lusot natin siya guys. Tapos ayan, i-seal natin siya, i-scotch tape natin using scotch tape. Ayan guys, oh. So ayan. Tapos dito sa gilid. Ayan, dito sa gilid. Ayan guys. Tape lang natin both side. Ayan. Ayan, naka-scotch tape na siya guys. So, ready na to para ilagay natin sa ating bunny cake. Ayan, ready. Guys, lagyan pala natin dito yung ng stick kasi ito yung stick nag-hold siya para hindi masabay pagbunot sa pera guys. Ayan. Yan guys. I-shoot natin dito sa banda. Make sure natin na dito yung butas banda guys ha. Ayan. See? Diretso guys no. Shooter ako guys. Ayan. Tapos if ever siya para siyang mag-ano ba ka ng
Pataas lang. We'll cut it out. Ayan. So, ayan. So now, maglagay na tayo dito ng, ang ginagawa ko dito guys, sinasabit ko ito sa taas para hindi malagyan ng buttercream.